Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. Hindi tayo nakaride ng weekend kasi nagpabakuna ako ng Friday and medyo masakit yung braso ko. So okay na, kaya ride tayo kahit Lunes. So ang goal ko today ay makarating sa Bulacan. Punta tayo sa Bitbit River, Angat Dam or Bustos Dam. Tignan natin kung wala namang checkpoint. So pang third attempt ko na to guys. Nung una nakabike kami, hindi kami pinapasok dahil sarado daw. Pangalawa naman na checkpoint ako sa Norzagaray. Tara, let's go! Yan, nandito na tayo sa arko ng Norzagaray. Tapos dire-diretso lang hanggang makarating tayo ng rotonda. Then kakanan tayo. Ayan yung palatandaan, yung puting tulay. Dire-diretso lang aliyahon to hanggang makita natin yung Golden Haven Cemetery. Oops, may checkpoint. Tara, tuloy na tayo. Bali yung hinihingi lang nila ay yung vaccination card. So pakita nyo lang yan. Grabe, ang dami palang ahon dito. Sundan lang natin yung signage na Angat Watershed Reservation Area, yung kulay green. Tuloy-tuloy lang, medyo malayo pa. Ayan, umaambon na. May mga nakikita akong view deck. Trying to tayo. Hey guys, welcome dito sa Ipo Dam sa Norzagaray, Bulacan. So andito tayo sa isang view deck. Ayan yung view natin. Kape-kape muna tayo. Tara guys. Ayan yung picture ng mapapasan all ka, kaya lang hindi siya bukas ngayon. Ayan guys, medyo makulimlim and pumapatak-patak na yung hapon. So sana huwag naman akong ulanin dito. Dahil Lunes ngayon guys, halos walang tourist, solo ko yung lugar. Tara, tuloy tayo. Dire-diretso lang. You know, mga bikers, so grabe, sobrang daming ahon dito guys. Saludo sa mga nagbabike dito. Ang lalakas nyo. Ngayon naman, puro pababa yung daanan. So dahil puro pababa to sa mga bikers, puro ahon naman to. So papunta ahon, pabalik ahon, di ba? Ang lalakas talaga nila. Ayan, narating na natin sa kaliwa Bitbit River and sa right yung Bitbit Bridge. Tara, dito muna tayo sa Bitbit Bridge.
Hey guys, finally andito na tayo sa Bitbit Bridge and sa baba natin yung Bitbit River. Wow, ang ganda, kulay green. So medyo maulap-ulap pa rin. Tara, drone shot na tayo, baka ulanin tayo. So guys, ayan na yung ulan, buti nakapag drone tayo. And guys, kung pupunta kayo dito, try nyo ng weekdays para masolo nyo yung lugar, or very minimal yung tourist. Kasi kapag weekends, as usual, madaming pumupunta and baka harangin din kayo kapag binintain yung capacity. Ayan na guys, umuulan na. Yari tayo nito. And as always guys, gentle reminder, maintain natin yung cleanliness ng lugar, huwag tayo magkakalat, okay? Ang ganda ng tubig dito guys, parang kulay green siya. Grabe, nakakaingit yung mga naliligo sa baba. Guys, sayang hindi ako prepared, wala akong dalang panligo, nakakaingit yung mga naliligo sa baba. Next time, pag makaaya tayo ng tropa, makapag-ride, ligo tayo dito. And shout out nga pala kay Sir William Cinco tsaka kay Peter Pedroso from Tipid, Saudi Arabia. Salamat sa suporta. So ayun lang muna sa ngayon guys. Salamat sa pagsama sa akin sa ride na to. Marami pa tayong pupuntahan sa susunod ulit. Bye bye.